Thank God it's Friday. Mga usapin pong dapat nating pagtuunan ng pansin, ito po ang issue at serbisyo. Hatid sa inyo ng PTV Cordillera. Mga kailyan, nalalapit na po ang pasukan ng mga mag-aaral. Kaya naman kung ano po ang mga tatalakayin natin tungkol sa pagbabalik eskwela at kung sino po ang ating mga makakasama ngayong hapon sa ating talakayan, panuorin po natin ito. Patapos na ang summer vacation mga ka-issue, ilang tulog na lang. Balik eskwela na ang mga mag-aaral. Handa na kaya silang harapin ang panibagong school year na puno ng pagkatuto at bagong kaalaman? Kahit naka-vacation mode pa ang mga mag-aaral, abala na ang Department of Education Cordillera sa pag-ayos ng mga pasilidad na gagamitin ng mga estudyante sa nalalapit na pasukan. Anong mga paghahanda pa kaya ang ginagawa nila? Hindi lang yan. Tinutukan din ng ahensya ang mga programang makakatulong sa paglinang ng kakayahan at talino ng kabataan tulad ng Summer Remediation Programs at Performance Assessment of Standards and Skills o GRACE Pass. Samahan niyo kami sa isang makabuluhang talakayan kasama ang Officer in Charge ng Policy Planning and Research Division ng DepEd Cordillera na si Rose Melody Flores. Pati na rin ang Curriculum Management and Learning Division Chief na si Jennifer Ande. Christian kanina sa Isyo at Serbisyo. Hashtag Department of Education Cordillera sa IAS po tayo ngayong hapon mga kailyan. At ang una nating makakasama po ngayong hapon sa ating talakayan walang iba kundi ang OIC ng Policy Planning and Research Division po ng nasabing ahensya. Wala pong iba kundi si Ma'am Rose Melody Flores. Magandang hapon po Ma'am Rose or Ma'am Melody. Ano po ang prefer niyong itatawag ko sa inyo? Magandang hapon po. Melody na lang po. Yun naman. Kumusta po kayo, ma'am? Okay naman, mabuti naman. Yun naman. Maraming salamat po muli sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon dito po sa issue at serbisyo. Alam niyo naman, ma'am, ang bilis po ng bakasyon. Dahil sa Lunes ay muling magbabalik eskwela na po ang ating mga mag-aaral. Handa na po ba ang DepEd Cordillera at ang mga pampublikong paaralan natin para sa pasukan? And ano-ano nga po ang mga ginawang paghahanda ng ating ahensya? Yan. Yes, yan po. So muli po magandang hapon po sa ating mga tagapakinig at sa sumusubaybay sa atin ngayon hapon. So handang-handa na po, masasabi po nating handang-handa na po ang DepEd Cordillera para sa nalalapit po nating pasukan. So marami pong paghahandang ginagawa po natin ngayon sa ang ating mga schools division offices po ay nakikipag-ugnayan sa ating mga kapulisan syempre para sa safety ng ating mga mag-aaral. Hindi lang po sa safety ng ating mag-aaral, pero pati rin po yung ating mga traffic management. And syempre, hindi mawawala dyan yung ating paghahanda para sa ating mga classrooms, yung syempre mga teachers natin, yung ating mga learners din. So, marami pong ginagawang Department of Education ngayon na paghahanda. Kabilang nga po yung, meron po tayong schedule ngayon na yung Opland Balik Eskwela po natin, kung saan kailangan po nating i-prepare yung ating mga classrooms bago pumasok po ang ating mga mag-aaral para maano po natin yung kaligtasan ng ating mga mag-aaral at ang ating mga kaguruhan din po. Yun naman. At syempre, pagkaligtasan ng pag-uusapan na sabi nyo nga, handa na rin po ang ating mga kapulisan at ibang pang ahensya na alalayan po ang ating mga mag-aaral sa kanilang pagbabalik eskwela. Pero, yes, Ma'am Melody, tuwing pasukan, ano po ba yung mga pangunahing problemang hinaharap po ng DepEd at paano po ninyo ito tinutugunan? Ayan. So, unang-una po dyan, syempre hindi po nawawala yung problema natin sa kakulangan natin sa ating classroom. So, sa ngayon po kasi, meron po tayong, tingnan po natin yung sa datos po natin, meron po tayong kabuuan na 14,648 na classrooms. And kung susumahin po natin, gamitin po natin yung planning parameters po natin, nangangailangan po tayo ng 2,030 na mga classrooms pa. Kasi meron po may mga existing classrooms po tayo, pero dahil po may mga damages po tayo dahil sa natural calamities nga po natin, yung sa bagyo, sa earthquake, ayan. So meron po tayong mga major at saka minor damages po ng ating mga classrooms, which is yun po yung kailangan nating ayusin or paghandaan para at least sa pagdating na pasukan ay ready na po na gamitin ito.
nabanggit niyo ma'am yung mga major and minor damages na kailangan ayusin. Yes. Kaugnay niyan, ano ba yung mga madalas na nakikita niyong damages, minor man o major, na kakulangan at sa mga school facilities tuwing nagsasagawa po ng brigada eskwela, and how does DepEd address this? Yan. So yung major damages po kasi natin, no, is mostly sa ating sites. Sites ng mga schools po natin. So, meron po kasi tayo dito yung site, kailangan natin ng slope protection. Dahil Okay. po sa bagyo, no, so kung maipapakita sana natin, I don't know kung maipapakita natin yung mga kuwan natin dyan. Kailangan po kasi natin ng slope protection para sa Abatan Elementary School. Ito po yung mga samples po natin ng Benguet. Dalican National High School ng Mountain Province. Okay, ma'am. Yung ibang classrooms naman po natin, ay ibang paaralan po natin, ang kailangan po natin is yung site relocation. Okay. Yun yung consider na mga major kwan po natin. Halimbawa po, yung sa Akupan Elementary School po natin dito sa Benguet, kailangan po natin mai-relocate. And nagtungo po ang ating regional director doon, no, para po sa problemang ito ng Akupan Elementary School. Okay. Kasi ito nga po ang isa sa mga paaralan na damage noong bagyong Uwan. So, yun po. And sa paghahanda naman para sa ating brigada, syempre, yung karamihan natin na ginagawa natin is yung paglilinis, Yes. pagkukumpuni ng ating mga upuan, ano pa ba yung mga inaano natin? Bubong. Yan, yung mga bubong, Bubong. kasi syempre, malapit pag tag-ulan ng July. So, pagkukumpuni po, karamihan ang ginagawa. Tsaka na number one dyan, yung paghahanda. pagpipintura ng mga classrooms po natin. Yes Ma'am, po. ilan po ba yung mga pampublikong paaralan sa elementary at sekundarya po dito sa Cordillera? And may mga bago bang paaralan na magbubukas po ngayong school year? Ayan. Sige. Sa ating, meron po tayong kabuuan na 2,075 number of schools po, no? Ito Okay. ay pampubliko at pangpribadong paaralan. Join na po yan, ma'am. Halo Yes na yan. po, Okay. 2,075 Ano yan, pang po. elementary pa lang yan or both elementary and secondary na? Both na po. Meron po tayong kwan dito. So, kung yung public school lang po is 1,843 ang ating paaralan sa public school. Ang private school naman po natin is 228. Yun naman. Yes. Okay. Ilan ba ang kabuang bilang po ng mga mag-aral natin nung nakaraang school year, ma'am? At ilan naman po ang inaasahan natin nitong bagong school year? Yan. So, nung nakaraang taon, meron tayong bilang na 414,585 na enrollees sa ating mga paaralan. So, that was 2024, no? So, ngayon, since ongoing, mag-start pa lang po ang ating enrollment by June 1 to 5. Opo. So, nagkaroon po tayo ng projection. So, inano natin kung ilan yung completers natin ng grade 12 at saka ilan yung papasok na kindergarten. So, ang kabuuan, inaasahan po natin na magkakaroon po tayo ngayong taon ng 390,543. Ayan po yung estimated natin ngayong Yes taon. po. Dahil kaumpisa lang ng enrollment nung June 1. Okay, Opo. okay. So yun po, kung mapapansin po natin yung datos po natin, no, nung nakaraang taon ay 414, tapos ngayon yung projection po natin is 390,000. So meron po tayong decline or decrease na almost 9%. Oh, Yes, okay. yes po. Ma'am, ilan ang naitalang datos sa enrollment rate, dropout rates, cohort survival rates, at graduation rate ng mga nakaraang taon? And ano po ba ang identified factors na nakakaapekto sa mga ito? Sige. So, unahin muna siguro natin doon sa kwan natin, sa dropout rates natin Okay, at saka ma'am. mga repeaters natin, no? Doon sa ating dropout rates, meron tayong kabuuan na 3,397 na mga dropouts. And meron naman po tayong repeaters na 3,256. So, karamihan po ng dropout natin ay majority po ay nasa junior high school. Pag Okay. junior high school, ito po yung ating grade 7 to grade 10. Yes po. Ayan. And lumalabas po na sila ang may pinakamarami talagang dropout. Kung susumahin po natin is nasa 2.2% yung dropout ng junior high school. Okay, ma'am. Compared po sa ating elementary at saka sa senior high school. Kasi sa elementary natin is ano lang siya,
0.82% lang po sa elementary. Okay. Ang laki ng pagkakaiba nila. Yes po. Okay. Sa senior high school naman po is 0.27. So kung titingnan po natin, napakalaki po no, nung 2.2% na drop out ng ating junior high school. Sa bilang niyan is 2,491. So ano naman ngayon yung and karamihan pala dito sa dropout natin is karamihan mga lalaki. Nako. Yes Okay. po, karamihan mga lalaki sa public school. And lumabas na top reasons ng dropout po natin sa elementary is sa elementarya is ang karamihan po is kakulangan ng supervision ng mga magulang. Okay. Lumabas po yun. So nagkandak po ng study ang Policy Planning and Research Division, nagkaroon tayo ng survey and ito po yung mga lumabas na mga rason. Okay. So karamihan po ng mga nasa elementarya ay naiiwan sa mga relatives. Majority of them, yung mga magulang ay nasa abroad. So iniiwan sa lola, ngayon, sa mga kamag-anak. Okay. So lumabas po na 75% nung dropout natin, ito yung mga rason. Okay. Naiiwan sila. Another po is yung transfer ng residence dahil sa financial constraints. Yes, So ma'am. pag pumupunta po dito sila sa city, nabibigyan po ng trabaho yung mga magulang. Pero pag natapos po yung kontrata nila, babalik po ulit sila. So kasama yung mga anak. So hindi trina-transfer. yeah, Hindi nila pinapa-transfer yung school ng kanilang mga anak. Yun na yun. So kasama po nila na yung anak nila na pupunta kung kunwari may bago po silang trabaho sa ibang lugar, dinadala yung anak nila. Kaya, or minsan, hindi na tinutuloy ng bata yung kanyang pag-aaral. niya. Nako, sayang Yes naman po. yung mga ganong sitwasyon. Ma'am Melody, balikan lang po natin yung datos po ng inyong agency sa nakaraang enrollment rate at completion rate nung mga nakaraang taon. Yes po. So, salamat po sir. No? So, siguro doon, unahin muna natin yung sa ating enrollment rate. Sa ating enrollment rate po nung nakaraang taon, meron po tayong 414,585 po na enrollees. Okay. Ito po ay nanggaling sa pampubliko at pangpribadong paaralan. So, yun po yung ating overall or total enrollment nung nakaraang taon. So, ngayon naman po, ngayong taon, inaasahan po natin na magkakaroon tayo ng enrollees na 390,543. So, parang kakaroon tayo ng decrease na almost 9%. And ito yung kailangan natin siguro ng masusing pag-aaral. Kasi aside from migration na rason kung bakit bumababa yung ating enrollment, is tignan din po natin kasi yung ating population size. Kasi yung nilabas po ng ating PSA ng 2024 na PAPSEN is nagkaroon po tayo ng slow growth rate ng population na 0.15%. So isa sigurong factor yun, no? Isang factor yun na kaya bumababa ang ating enrollment. Pero kailangan pa rin natin ng masusing pag-aaral dyan kung ano pa yung mga iba't ibang factors na affecting yung ating decline sa ating enrollment. Okay, maraming salamat, ma'am. And syempre, balikan din natin, kanina ang nabanggit lang natin is junior high school sa mga dropout. Ano po yung datos natin sa elementary, senior high school, ma'am? Yes po. So, sa dropout po natin, sa elementary po, meron po tayong dropout na, wait lang po ha. Ayan, sa Key Stage 1 at saka Key Stage 2, ito po yung ating elementary learners. Meron po tayong 315 learners dropout sa elementary. Sa junior high school naman po, meron tayong 2,491. Okay. Yes po. And sa Key Stage 4, yan po yung ating senior high school is 315 learners. So kung titingnan po natin, sa junior high school po talaga may pinakamataas na dropout. And kung babalikan po natin, ano po ba yung mga rason kung bakit itong mga learners natin ay nagda-drop? Sa elementarya, so nagkaroon po tayo ng study regarding sa mga reasons na bakit nagda-drop yung ating mga mag-aaral. Sa elementary po is majority ay naiiwan sila sa kanilang mga relatives. Okay. Yes po. So yung weak parental supervision kasi naiiwan sila sa mga relatives nila.
yung iba, yung mga magulang ay nasa abroad or nagtatrabaho, kaya naiiwan sa mga relatives, sa mga lola, ganyan po. At saka yung isa po doon is yung transfer of residence dahil nga po sa financial constraints. So kung saan po may trabaho yung magulang nila, so umaalis yung mga magulang nila dahil naghahanap ng trabaho, kaya kulang na kulang po yung presensya ng mga magulang na titingin sa mga Kulang anak. sa gabay. Yes, Okay. yes, that's the right term po. Kulang sa gabay. That's for the elementary po. Sa junior high, kung Yes, saan ma'am. may Okay. pinakamataas, tignan naman natin yung rason. So lumabas po dito na 57% ay dahil sa financial constraints. Una dito is yung unemployment, underemployment of parents, insufficient household income, or napipilitan, meron din po tayo ditong 43% na loss of motivation or interest. Bakit sila nawawalan ng ganang mag-aral? Dahil number 1 is family-related issues. So, Okay, ma'am. separation or galing po sila sa broken family. Ayan. Another po is, yung iba po is nagtatrabaho. Kasi junior high school na po Okay, sila. okay. Sige, So, ma'am. meron din pong lumabas po dito no, na nagtatrabaho sila, kaya parang nawawalan sila ng interest. Dahil kumikita na. Parang Kumikita ganun. na po Okay. sila. Yes po. And another po is 9%, lumabas po din po dito is yung peer influence related sa digital addiction. Yun naman. So, Okay, ma'am, in layman's term, ipaliwanag na natin yung digital addiction sa ating mga televiewers. So, nabanggit ko kanina yung sa digital addiction, yung peer influence is, kumbaga pupunta sila sa mga computer shops Okay. para maglaro and hindi na sila pumapasok sa kanilang Yun naman. So, klase. maaring na-impluwensyahan yan ng mga kaibigan na imbes na, uy, wag na tayong pumasok. Tara Yes. sa kwan, may bagong game. Yan, okay. Yes po. So, yun po. And sa senior high school naman po, ganun din po yung rason na lumabas. Financial constraints pa din. Okay. Lumabas dyan yung tuition fee siguro sa private po ito, no? Kasi public and private nga po yung kinuhanan natin. Yes, ma'am. And then, yung preferred senior high school track is not offered dun sa school near residence. So, the tendency is magta-transfer sila kung saan naka-offer yung track na gusto nila. Yes So, po. magbo-boarding po sila, magre-rent po sila. Ayan. And then, siguro yung transportation and going to school. So, yun po yung mga lumabas na mga dahilan kung bakit po nagda-drop yung ating mga mag-aaral sa elementarya, sa junior high school at saka sa senior high school. Yun naman, maraming salamat, Ma'am Melody, very well said. Sa mga identified factors na ito, ano-ano po ang ginagawa ng DepEd Cordillera sa hanay po ng planning and research para maibsan ang pagdami ng dropout sa mga eskwelahan? Ayan. So, napakagandang tanong po yan, sir, no? So, yung ginagawa po natin is yun, pinaka-importante is may mga datos po tayo. So, mag-base po tayo, data-driven po ang ating decision-making. At sa tulong po ng Policy Planning and Research Division, nagkakandak po tayo or gumagawa po tayo ng mga researches. Ayan, para at least malaman po talaga natin kung ano po ba talaga yung mga dahilan. And from this data, ma-identify po natin kung sino yung mga schools talaga na nangangailangan. Like for example po, yung pangangailangan natin kanina doon sa mga damages. Okay po. Ayan, mga yan. Dahil sa meron tayong data na kailangan, alam po natin kung sino yung mga school na yon na pupuntahan natin. Ayan, especially sa kakulangan ng ating mga facilities. Yun naman. Yan, maraming salamat, Ma'am Melody, sa inyo pong napakagandang pagpapaliwanag. Mga ka-issue, mamaya ay pag-uusapan naman natin ang estado po ng Summer Remediation Program at Grace Pass Implementation dito sa rehiyon, kasama ang Curriculum and Learning Management Division Chief ng DepEd Cordillera. Diyan lamang po kayo, huwag maglilipat ng channel dahil magbabalik pa ang issue at serbisyo. Intanong naging karolan, kaya napapala atas pasama. Hindi Cordillera, ilukan ka ang nabitin, pero ang pahinga. Napupuno iti impormasyon, istorya, kapadasan, ken napipintas ang pakasaritaan. Nakatutok ti sububukal a pwersa ti PTV Cordillera News Team. Para iti umno, husto ken alisto adaman, da kami ti mapagtiaran. Lunes aging Biyernes, agrugi alas 4 iti manem, daytoy ti
Kangunaan at Damag. Dito'y laan PTV. GadWatch. Safe Spaces Act. Safe Spaces Act is actually a more comprehensive harassment law. Ine-expand lang nito yung Republic Act 7877 kung saan isinasama na yung ibang yung sa public spaces, and then of course yung sexual harassment or gender-based sexual harassment naman online. Anti-Sexual Harassment Act, it involves sexual harassment committed by the superior. But with the Safe Spaces Act, it actually penalizes sexual harassment even peer-to-peer. Public spaces, streets, public utility vehicles, even yung mga restaurants and malls. Sa Safe Spaces Act, meron tayong 793 such cases. Sinasama na yung online forms of sexual harassment dahil yun nga yung trend ngayon. Minamandate ang ating mga employers, whether in the public or in the private sector, na magkaroon ng CODI, Committee on Decorum and Investigation, para merong mechanism na pwedeng mareportan. Ang mga MMDAs and local traffic enforcers are trained to assist victims of the Safe Spaces Act. We have our 24/7 Aling Police Helpline sa Facebook page namin, or they can already go directly po sa pinakamalapit or yung sa may area of jurisdiction sa kanila sa police station. GadWatch. Alam niyo ba kung bakit espesyal tayo mga Pilipino? Dahil may mga katangian tayong kakaiba at tunay na kahanga-hanga. Gaya na lang ni Miguel, na likas na matulungin. Guys, help natin si Manong, oh. O kaya ni Adrian, na may respeto at paggalang. Lola, paano po? Nariyan din si Aya, na malalim ang pananampalataya. Panginoon, salamat po sa mga biyaya. Si Aling Sita, na kahit walang-wala, magiliw pa rin tumatanggap ng bisita. Come in! Tuloy po kayo! At kapag sinusubok kagaya ni Paulo, nananatiling matatag, masiyahin, at positibo. Huwag ka lang, Pilipino ako. Yan tayong Pilipino, likas ang kabutihan, katatagan, at pusong makatao. Nagbabalik po ang issue at serbisyo. Hashtag Department of Education Cordillera sa IAS pa rin tayo mga ka-issue, at sa pagkakataon namang ito makakasama na natin ang Chief ng Curriculum and Learning Management Division na si Ma'am Jennifer Ande. Ma'am Jennifer, welcome back sa issue at serbisyo. Maraming salamat muli sa pagpapaunlak. Kumusta naman kayo ngayong hapon? Ayan, and thank you for having us again sa iyong programa, at isang napakagandang hapon po sa ating lahat, especially of course our learners, our parents, and sa ating mga teachers na palaging nanonood sa inyong programa. Yun naman, may nakalimutan kayong kumustahin ng ating bagong RD na nasa Palaro ngayon. Yeah, of course. Ayan, so... Nagaling sa Palaro pala, okay? Galing sa Palaro, ayan. Magandang hapon po sa ating Regional Director, Sir Nick, kasama na rin syempre ang ating Assistant Regional Director na si Sir Ronald Castillo. Yun naman. Ma'am Jennifer, simulan na natin. Okay. Anong summer remediation program po ang inimplement ng mga paaralan para sa ating mga learners? May nakita ba kayong improvements sa literacy at numeracy skills nila? Yes, for this summer, 4 yung programa na binigay natin for the Aral Summer Remediation Program. Yung unang programa natin is the Aral Summer Remediation in Reading. Reading. Another program is the Aral Summer Remediation in Mathematics. Okay. And then meron din tayo, ito yung bago, yung Aral Summer Remediation Program natin na binigay natin for our senior high school learners, specifically in English and Math. Okay. And yung isa is yung Aral Summer Remediation Program in all learning areas. Dito naman yung mga may bagsak sa iba't ibang mga
learning areas na gusto nilang ma-improve Okay. or makapasa sa mga nabagsak nilang subject so that they will move up to the next level for this school year. And kumusta naman, ma'am? Anong naging, may nakita kayong improvement sa kanilang skills? Siyempre, talagang dapat magbabago, magkakaroon ng improvement dahil nga parang it's a one-on-one tutoring yung ginagawa natin for the ARAL program. Specifically, addressing yung mga competencies na mababa when it comes, especially for English and math na subject natin. Mahirap talaga yun, no? Math, ever since. Yeah. Ako rin, no, nahirapan ako dyan, pero maraming salamat, natuto ako. Yan naman. Okay, follow up lang natin, Mama Jennifer. Ilan pong mag-aaral at paaralan ang nag-participate sa summer remediation program na ito? May datos po ba tayo? Yeah, meron tayong datos kasi almost all the schools participated in the summer ARAL program, and basically from the entire region, we have around 17,482 learners na nakiparticipate dito sa ating ARAL summer program. And yung data natin, yung mga enrollees natin from the different SDOs ay ranging from 2,000 up to 3,000 mahigit yung bawat mga enrollees ng ating SDOs. And the highest of yung enrollees natin for the ARAL is the SDO Abra and SDO Benguet. Yun naman. So, successful ang inyong assessment? Ay, of course. Okay. Dahil nakita naman natin na talagang may pagbabago sa ating mga learners on which we ended the ARAL program last June 2. Speaking of assessment, Ma'am Jen, merong project ang DepEd CAR na tinatawag na CAR E-Metrics. Ano yung proyektong ito at ilang paaralan po dito sa Cordillera ang nagpatupad nito para po sa performance assessment of standards and skills tuwing kailan isinasagawa ang assessment na ito sa mga paaralan po dito sa ating region? Yan, okay, sige. Ang ating CAR E-Metrics ay ang initiative ng ating region, ng ating regional office to assess or to evaluate the performance of our learners basically when it comes to English, science, and math. So, ang kaibahan lang dito sa mga assessment na ibinibigay natin, and we hired the services of an external partner, that's Grace, para at least makita talaga natin, ma-compare natin o ma-validate natin yung mga result ng assessment natin dati as to what the Grace assessment will do. Yan nga yung sa ating CAR E-Metrics. And basically, lahat ng mga schools dito sa, although pilot ang ginawa natin, but halos lahat ng schools ay nag-participate dito. We have around 304 school na nag-participate from grades 1 up to grade 10. Okay. So, kumusta po yung naging resulta Yan. ng nasabing assessment na sa mga paaralan po dito sa region na CAR? Nakita naman natin na may improvement from pre-test to post-test. Kasi ito yung ginagawa natin. Yung CAR E-Metrics, meron tayong pre-test na ginawa. And then after the pre-test, inanalyze natin yung result ng pre-test and tinignan natin kung ano yung mga competencies ba na bababa yung mga learners natin. And from the analysis, yung mga teachers natin actually, gumawa sila ng mga intervention programs to ensure na ma-addressan yung mga mabababa na learning competencies ng ating mga learners. And yun yung i-implement after the implementation ng intervention program, then we'll be having now the post-test. Na natapos naman natin yung post-test. At nakita naman natin na based sa pinakita ng Grace, medyo tumaas. Although tumaas yung result. From yung halimbawa yung mga 40% naging 56%. So talagang nagkaroon ng pagbabago or kumbaga na-improve yung mga performance ng mga learners natin. Malaking pagbabago. Yes, malaking pagbabago. Although nakita rin natin na meron pa rin tayong mga competencies, na hindi masyadong kulang yung mastery ng ating mga learners. Kaya yun yung tututukan natin for this next school year na dapat yung mga datos na nakuha natin from the pre and post test for this CAR E-Metrics, kailangang
maipasa sa susunod na teacher ng ating mga mag-aaral para at least ma-supervise or matulungan pa rin yung mga learners natin na hindi pa rin na ma-master yung mga competencies na gusto natin na ma-improve sa kanila when it comes to the 3 learning areas, specifically in English, Science, and Talagang Math. yung tatlong yan ang Yes. number 1. Ano? Okay. Anong learning gaps, Ma'am Jen, ang na-identify ninyo batay sa resulta ng CAR E-Matrix? Na-train ba ang mga guro upang ma-analyze nila ng mabuti ang mga resulta ng naturang programa? Yeah, oo. Marami tayong nakita talaga na mga learning competencies, ano? Specifically in English, Science, sa tatlo na yun, ano? Okay. Talagang nakita natin na kulang pa rin talaga ng mastery yung mga ang mga learners when it comes to the specific competencies. So napakarami, I cannot mention all of them, but just to ensure you na talagang because of that result, we analyze na kulang sila sa critical thinking and creative thinking yung ating mga learners kasi yan yung lumabas na datos natin. And of course, nung nakita natin yung result na yan, we train the teachers, yung mga teachers ng mga nag-participate ng CAR E-Matrix para they will already be the one to analyze the result. And mas alam nila ang learners nila kung ano din yung mga intervention programs na dapat nilang Kailangan. ibigay. Yes. Okay. And mostly, talagang it's differentiated instruction, yung DI na tinatawag natin, yung mga binigay doon kasi one-on-one yung need ng learner eh. So, na-train natin yung mga teachers to do that and at the same time, ito lang, nakaraan, after the result of the post-test, yung mga school heads naman ang na-train para naman sila yung magpa-follow up, basically when it comes to instructional supervision para at least natutulungan din nila yung mga teachers to provide really the needed strategies na kailangang ibigay ni teacher para talaga ma-master ng mga learners natin yung mga needed competencies na gusto natin para sa kanila. Since one-on-one po yung programa, Ma'am Jen, may information bang nakarating sa iyo kung ano po yung mga intervention programs na naisagawa para sa mga mag-aaral pagkatapos ng assessment? Yeah, actually kasi kasama kami sa paggawa nila ng intervention. Kaya nga yung intervention is the DI na sinabi ko kanina, differentiated instruction. Depende kung ano yung skills, anong tawag natin dito, yung multiple intelligence ng bata. Kasi merong bata na magaling pagdating ng auditory. So, more on auditory activities ang dapat na ibigay natin. Meron din yung mga gusto nila is gumagalaw sila, di ba? Mga hands-on. Hands-on, mga ganyan. So, ganun din yung mga interventions na kailangan nating i-provide para mas talagang matuto yung ating mga learners sa mga iba't ibang mga estratehiya na ibibigay ng guro. For example lang, Mama, just to clarify. For example, ako yung learner and ang skills ko na nakikita niyo is hands-on. Pero mahina ako pagdating sa memory. Nagkakaroon tayo ng special na programa para ma-enhance din yung memory ko, hindi lang yung hands-on activity ko? Yeah, syempre kasi naman ang gusto natin para sa ating mga learners is holistic. Diba? Gusto natin yung kabuuan talaga ang ma-develop sa ating mga learners. Although, yun kasi yung strength niya, doon siya mas natututo. Okay. Pero pwede rin natin silang bigyan ng mga additional mga strategies para, sabi mo nga, ma-enhance din yung kanyang memory or ma-enhance din yung ibang mga kagalingan ng ating mga mag-aaral. So, dahil dyan, namomonitor ninyo yung, kung epektibo yung mga interventions na ibinibigay para matuto yung mga mag-aaral? Yeah. Actually, yung pagdating sa monitoring sa classroom level, ginagawa yan ng ating mga counterpart na supervisor sa SDOs. So kami lang talaga, we ensure na they are monitoring. And based on the report naman na binigay nila, talagang iniisa-isa, talagang minonitor ng ating mga supervisors yung mga intervention programs na ginawa ng ating mga kaguruan. Yun naman. Ma'am, linawin lang natin magkakaroon ba ng adjustment sa lesson planning ng mga guro sa tuwing lumalabas po ang assessment result? Yan, oo. Kasi kaya nga lesson plan, dapat that this is open for improvement, para mas lalong mapabuti yung teaching learning process sa classroom.
Kaya pag talagang nakita na, kung alimbawa ito yung lesson plan ni teacher at nakita niya na hindi natututo ang mga learners sa kanyang strategies na ginagawa, kailangan mabilis si teacher na naibahin yung kanyang magiging estratehiya kung saan pwedeng matuto yung ating mga learners. So paano naapektuhan yung assessment na ito, yung workload naman ng ating mga teachers, yung mga guro? Paano ninyo ito tinutugunan? Yeah, hindi sila maapektuhan kasi assessment is part of the teaching learning process. So talagang we always do assessment. It's part of the curriculum. Kasi, walang problema sa workload ninyo? Wala, kasi ito ay bahagi ng kanilang pagtuturo. Hindi pwedeng paano natin malalaman na natutunan ng ating mga learners yung mga pinapagawa natin sa kanila o yung mga competencies na gusto natin nilang maabot kung walang assessment. So it's not a separate workload on the part of the teacher. Pero ano yung mga hamon na kinakaharap po ng inyong agency sa pag-implementa ng CAR e-metrics dito sa Cordillera? Yun. Kasi nga although marami naman tayong assessment na ginagamit but itong CAR e-metrics kasi is something different kasi nga nag-hire tayo ng kumbaga external provider to provide the assessment for us. Kaya siguro yung hamon is more on the logistics, more on the funds. So we do hope na ipagpapatuloy pa rin na punduhan ito ng ating central office para lumawak yung coverage natin na ma-implement itong CAR e-metrics again for this school year. Siyempre, pag maganda naman yung implementation, maganda yung result, imposible namang mawawala ng pondo yan. Tama. Diba? Ipaglalaban natin yan. Tama ka, sir. Ma'am, nakikita po natin na magandang epekto, eto na nga, ng CAR e-metrics sa Learning Performance Assessment sa mga bata. Itutuloy ba natin ang implementasyon nito ngayong bagong school year? Kung hindi man ito ipapatupad, ano po yung kapalit para mapanatili ng DepEd Cordillera ang pagtutok sa learning improvement ng Cordilleran learners natin? Ayan. So yun nga, nakabase tayo sa pondo for the CAR e-metrics. But anyway, kahit hindi natin maipatupad again itong CAR e-metrics, meron naman tayong iba pang mga assessment na ginagamit. Tulad ng? Tulad ng Regional Achievement Test. Yan. Meron din tayong National Achievement Test na ginagamit. Yan. And those are also in standardized tests na dumaan din sa proseso to ensure na talagang nakukover nito, na ma-evaluate yung performance ng ating mga learners in different learning areas. Oh, yun naman. Okay. Ma'am, dahil po sa pagdami ng iPad kids o itong mga kabataan sa henerasyon ngayon na nahihilig na sa mga gadgets, may mga programa ba kayong ipinatutupad sa nursery at kindergarten students upang mas magkaroon po sila ng interest sa pagbabasa ng physical books at mapabuti pa ang kanilang socialization skills? Yan, tama ka nga dyan, And with the issuance of DepEd Order number 6 ng ating departamento, talagang ipinagbabawal yung paggamit ng mga gadgets ng mga estudyante. Ano sabi ang tawag mo doon? iPad kids. iPad kids. So bawal talaga. Even the teachers pinagbawalan. Kaya nga kailangan, although pwede rin gamitin kung ito ay gagamitin sa teaching learning process talaga. But basically, kung hindi kailangan, talagang bawal na gamitin ang mga gadgets na ito. Kaya yung mga teachers, kailangan nilang maging very creative pagdating sa pagtuturo nila. Kailangan silang gumamit ng mga creative strategies to ensure na makuha pa rin nila yung attention ng ating mga mag-aaral. And tama rin yung sabi mo na kung hindi sila nakafocus sa mga gadget na yan, they will have time to read. They will appreciate reading the books. That's why, aside from yung mga iba't ibang mga programa na ginagawa ng regional office, meron din ang mga school. Bawat school talaga actually, meron silang tinatawag na drop everything and read na mga programa na kung saan yung mga learners natin, they are given at least 30 minutes na makapagbasa. Yun naman. At saka, pansin ko lang, ma'am Jen, tumatapang itong mga estudyante pag may cellphone sila Kasi uso ngayon social media and then video. Parang nagkakaroon tuloy ng agam-agam itong ating mga guro na magtaas ng boses sa kanila or whatsoever dahil dyan. Tama Pansin nyo rin yun, Grabe. Ma'am, handa ka na ba? Pero alam ko, sanay ka na rito dahil pang ilang beses mo na ito. Okay, mga ka-issue, huwag po kayong bibitaw sa ating makabuluhang talakayan tungkol sa mga programa
at inisyatibo po ng DepEd Cordillera. Patuloy lamang kayong tumutok dito sa makabuluhang talakayan. Ito po ang Isyu at serbisyo. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ng mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Muling nagbabalik ang issue at serbisyo mga kailyan. Hashtag Department of Education Cordillera sa IAS pa rin po tayo with Ma'am Jennifer Ande, ang Chief ng Curriculum and Learning Management Division po ng ahensya. And don't forget to like and follow our official Facebook page at PTV Cordillera at DepEd Tayo Cordillera. And subscribe to our YouTube channel at PTV Cordillera News to stay updated po sa mga episodes na napapanood ninyo tuwing Biyernes ng hapon. Okay, Mama Jennifer,
nasa mga huling sandali na tayo. Yan. At maraming salamat ulit sa inyong pagpapaunlak. Kanina, ma'am, natalakay namin ni Ma'am Melody yung tungkol sa dropout rates. Kaugnay niyan at sa hanay po ng curriculum o kaya buong DepEdCar, may programa bang ipinatutupad ang inyong ahensya para sa mga out-of-school youth upang makabalik po sila sa pag-aaral? Yes, of course, meron tayo, and unang-una na dyan yung Alternative Learning System o yung ALS, tinatawag okay. nating ALS. So, dito pwedeng mag-enroll yung mga learners natin na nag-drop out, na mahirapang makabalik sa regular face-to-face schedule. So, they can take, pwede silang mag-enroll dito sa ALS kasi meron sa ALS program, marami rin tayong program na in-offer katulad ng ano na yon, yung basic literacy program, andyan din yung accreditation and equivalency. Okay. Meron din tayong pinapilot na rin natin yung ating ALS Senior High School ngayon. Okay, ma'am. Ayun. So, ito ay ilan lamang sa mga programa ng ALS na binibigay natin para sa mga learners, especially yung mga nag-drop out. And of course, meron din tayong alternative delivery mode o yung tinatawag nating flexible learning program na ngayon. Kasi nga flexible para maadresan yung mga specific needs ng ating mga learners na nahihirapang, again, mag-attend ng regular schedule katulad nung open high school. Yun. So, that is one of our flexible learning program para matulungan natin yung mga learners natin na makapag-aral pa rin despite the circumstances na kinakaharap nila. Halimbawa, working student sila and available lang sila sa gabi. So, pwede rin yung night school or yung open high school. So, yun ang ilan lang sa mga programa natin para matulungan natin yung mga mag-aaral natin na hindi mag-drop out, magpatuloy pa rin sila sa kanilang basic education. Yun naman. Okay, Ma'am Jen, hindi naman lingid sa atin yung mga nangyayaring brownout ngayon. Paano po ninyo pinaghahandaan ang rotational brownout na nangyayari dahil sa pagnipis ng supply ng kuryente? Lalo na po madalas na gumagamit ng digital platforms o materials ang mga guro maging yung mga mag-aaral. Kaya nga, napakalaking bagay na ang teacher natin ay creative at the same time innovative to ensure na kahit na walang mga gadgets, walang TV o wala pang mga anong tawag natin dito, iba pang mga laptops na mga ganyan na ginagamit sa school ay maging pa rin, interactive pa rin yung discussion ng ating mga lessons sa ating mga learners. Kaya yung paggamit ng mga the blackboard and the chalk, that's a very powerful tool pa rin sa, when it comes to the teaching learning process. Yes, ma'am. Yan. Siyempre, marami rin tayong mga learning resources na pwede nilang gamitin katulad ng self-guided learning modules. Yan, kung talagang, kung nagkakaroon man ng, anong tawag natin dito, asynchronous classes, synchronous or asynchronous classes. So, yun ay ilan lamang sa mga ginagawa natin o yung mga strategiya na ginagawa natin para magpatuloy pa rin ang pag-aaral ng ating mga bata. Yun naman. Kasunod niyan, Ma'am Jenna, paano nyo rin pinaghahanda ng rainy seasons? Dahil hindi lingid sa atin na nagiging problema natin yan dito sa Cordillera dahil sa terrain po natin. Paano natin pinaghahanda ng rainy seasons upang masiguro ang learning continuity sa kabila po ng mga posibleng epekto nito? Yan. Sa DepEd again, meron tayong tinatawag na Education in Emergencies. Specifically, yung Education in Emergencies, ito yung programa natin to ensure na meron pa ring learning continuity kung may mga natural calamities tayong na-experience dito sa ating rehiyon. And yung ating Education in Emergencies kasi may may step-by-step na process na sinusunod to ensure yung learning continuity natin. Okay. And aside from may proseso siyang sinusunod, meron din tayong mga learning materials na develop na pwedeng ipagamit sa ating mga mag-aaral. Okay. So aside from the learning materials, kung okay pa naman yung ating mga kuryente and yung ating internet connectivity, pwedeng mag-hybrid din o online modality yung ating mga learners. So we have a lot of strategies na pwede nilang gamitin pagdating sa rainy season kung meron mga disturbances, natural disturbances when it comes to the education of our learners. Yun naman, ENE, Education
in emergencies. Yan. Yeah. May updates ba tayo sa pagpapatupad ng 3-term calendar, ma'am, para sa mga pampublikong paaralan? And lahat ba ng mga paaralan, public man o private, ay mag-i-implementa nito? Yes, tama ka dyan dahil meron na tayong DepEd order na nagsasabi na kailangang i-implement ng lahat ng public school yung ating 3-term calendar. For our private schools, optional lang yon. Pwede nilang i-implement ngayon or pwedeng hindi rin. So, nasa sa kanila? Yes. But for the public schools, talagang lahat ay mandatory. Mandatory na i-implement yung 3-term calendar natin. Yun naman. Ano ba yung implementation gaps na nakikita ng DepEd sa pagpapatupad ng 3-term calendar? May mga nakaplano na ba kayong solusyon para sa mga sakaling lulutang na mga suliranin? Yeah. Una sigurong problema na nakikita natin is yung sa kakulangan ng buffer days. I mean kasi yung sa 3-term calendar kasi hindi pwedeng distorbohin yung instructional block ng ating mga learners at ng ating mga guro. Hindi dapat sila madistorbo doon. But of course, alam natin na with the natural with the many weather disturbances, meron pa ring araw na masasagasaan yung instructional block. Kaya ang ano doon is they have to make-up classes. Yun yung isa sa mga ano natin. Yun yung mga nire-recommend natin. Para at least patuloy pa rin talaga na, kumbaga, anong tawag natin dito? Hindi masagasaan yung instructional block ng ating mga learners. Tuloy-tuloy. Yeah, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aaral ng ating mga bata. Another siguro is yung class programming, although I'm sure magagaling ating mga school heads na inaayos na yung mga close programming natin. Another one on the assessment, kasi nga nasanay ang mga teachers na 4 na beses sila kung magbigay ng mga summative assessment, no? Ngayon magiging 3 na lang. Kaya ang ginawa ng ating departamento is of course to give the budget of work, and later on they will be issuing a new policy pagdating sa assessment. And yung isang malaking problema is yung sa senior high school naman natin. Okay, ano yan? Yung sa work immersion. Kasi parang nahihirapan silang i-fit in. Kasi nga noon, parang one sem yung immersion. Pero ngayon talagang para magiging sa 3-term, saan nila ipupunta yung work immersion. Yan. Regarding this, Ma'am Jen, isang concern ng senior high school ay kung paano pagkasyahin po sa 3-term setup ang work immersion. Kasasabi nilang kanina ng mga mag-aaral. How will DepEd address this? Yeah, okay. Na-addressan actually natin. Okay, ano yung sinabi ginawa natin? Na for those yung mga may 320 hours na work immersion, kasi yun yung minimum, pwede nilang ibigay yung work immersion sa 3rd term. Pwedeng sa 3rd term yung kanilang work immersion. Pero pag aabot ng 640 hours, 620 hours yung kanilang work immersion, pwede nilang kunin within the 2nd term at saka sa 3rd term. Parang tingi-tingi. Pwede yun? Hindi naman tingi. Kasi dire-diretso siya eh. Halimbawa yung 3rd term, pwedeng diretso pa rin yun. Saan specific na lugar kayo nahirapang i-implement yung mga programa ng DepEd? Honestly, wala naman. Kasi naman. Lahat naman ay cooperative and talagang lahat ay tumututok para mapaunlad, ma-improve natin yung quality basic education. So lahat ng mga programa ay bago natin ito implement, kailangan ng orientasyon, kailangan ng training. Yun lang naman eh. Bakit resistant yung mga teachers and teachers and principal na implement ang programa kung hindi nila alam kung ano ang programang ito? Pag hindi naintindihan. Yeah, kung hindi naintindihan. So kailangan talaga yung advocacy, training, orientation para malaman nila kung ano yung importansya ng programa na ito. Yun naman. So, number 1 yun. Talagang mahirap pong ipatupad kung hindi natin alam. Yeah, tama mahirap. ka dyan, sir. Matalino ang nagtatanong, sabi nila. Okay. Ano nga pa, Ma'am Jen, ano ang iba pang plano at inisyatibo po ng inyong ahensya upang mas mapabuti pa ang sektor ng edukasyon dito po sa
Region Cordillera? Yeah, marami tayong innovations, marami tayong mga programang ini-implement, all for the benefit of our Cordilleran learners. So hindi lamang sa region, may mga inisyatiba tayo, meron din sa school at meron din sa division. And lahat ng programang ito, it leads to the improvement, of course, of the quality education, most especially sa literacy and numeracy. Yun naman. Bakit parang napakabilis ng oras pag kayo ang guest namin dito, no? Marami pa sana tayong tatalakayin, ma'am, pero sabi ko nga, napakaigsi ng oras. Pero bago ulit tayo tuluyang magtapos, ma'am, at bago ka namin papakawalan, syempre, ibibigay namin sa inyo yung pagkakataon na ibahagi naman po ang inyong commitment sa publiko. Ma'am Jen, go ahead. Yan, maraming salamat. And again, on behalf of our Regional Director, Sir Nick Capulong, and our Assistant Regional Director, Sir Ronald Castillo, ang Departamento ng Edukasyon dito sa Cordillera ay talagang committed sa pagbibigay ng isang dekalidad, inklusibo at makabuluhang edukasyon para sa lahat ng mga Cordilleran learners. So, talagang hinahangad natin na maipaabot ang mga iba't ibang mga programa at pulisiya ng ating departamento para sa ikakabuti ng ating mga mag-aaral. Yun naman, maraming salamat, Ma'am Jen, sa inyong pagpapaunlak at sa inyong pagpapaunlak pa sa mga susunod naming imbitasyon. At syempre, bago po tayo tuloy magtapos, gusto lang natin kunin ng pagkakataong itong pasalamatan naman po ang mga nag-inisyatibong baguhin ang ating set dito sa issue at serbisyo. Kung nakikita niyo po, napakaganda na ng ating set. Okay? Mga ka-issue, ilang tulog na lamang po ay papasok ng muli ang libu-libong mag-aaral sa mga paaralan upang matuto. Sa pagpasok ng bagong school year, muli pong sinisiguro ng Department of Education Cordillera ang maayos, ligtas at dekalidad na edukasyon para sa ating mga kabataan. Bueno, maminsan pa nga ingkam agyaman, papagayam iti ingkay panang tarabay. Iti programa tayo ita amalam ti Biyernes. Aging kamanan iti sumaruno anabara ken napnuan kay papanan a diskusyon ditoy issue at serbisyo. Siya kapo ni Ferdinand Feria na imbag asardam. Kada kayo amin. Ma'am? Yay! Thank you.